Yun lang, yun lang. Ayan siya, si Moises, ayan. Pumipili. Dito tayo sa laot. Ang pilihan, ang pilihan. Sa bangka kami pumipili. Ito yung bangka niya. Oh. Ito yung pinaka-asawa niya araw-araw. Ano, yan lang ang pinakabahay. Ayan. Tingnan niyo yung paligid namin dito, puro tubig. Tubig. Kaya prasa-prasa nga. Ayan. Kahit na lang tapos. Mga kagamba, oh, dito sa Marilao, sa SM. Ayan, nagkita kami dito. Shoutout mo, Matro Pamalmart. Shoutout kay Dan Mark, punta sa bahay. Diba tayo? Ay, tayo, salamat. Okay, sige, sige. Ayan, kumuha siya na isang kaha. Ayan. Okay, thank you, Albert. Salamat tayo. Ayan. Yun, welcome back to my channel, mga gamba. Magpapalaban tayo ngayon bago tayo mag-live ulit. So bago yan, shout out muna tayo kay Kapadrino TV, si RC ng Nabutas. Yan, Kapadrino TV yan ang kanyang channel. Si H4 Sasuki, si Exo Habi TV, Justin Ignacio, Benjamin Harabis ng Pangasinan, si Ben Santino Manlapas, Amazing Spider PH, Kasakmal TV, at saka si Sian Gaming PH. Yan, mga gamba. Shout out sa inyo, mga gamba. Medyo parating na yung mga masbate natin. So, may paminsan-minsan may unboxing tayo ng masbate. So, yun, mga gamba, panoorin natin to. So, ito, mga gamba, paglalabanin natin, walang white label to. Hindi ito naluban, mga gamba. Pero mga good size ito ng Tagalog. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan, oh. Bagsik, bagsik ng kulay. Isang brown saka isang ano to, tigrihan. Dark brown siya, oh. Ayan. Medyo namumula yung kilikili, oh. Paglabanin natin, walang white label to, mga gamba. Tignan din natin tong dalawa na ito. Baka mabagsik din itong dalawa na ito. Ayan, tingnan, patalong-talon pag walang white label. Yun na, oh. Naghiwalay. Pagkabagsak, naghiwalay. Pero nagkagatan na sila, may nadali na rito. Oh, wala na. Bumagsak na isa. Hindi natin nakita, naghiwalay, pagbagsak, hiwalay ka. Hindi na natin na paano. Tingnan natin kung lalaban pa itong tigre. Oh, wala na. Baka malaban pa. Oh. Walang load tumagamba. Ganyan ang tingnan pag walang load, hindi masyadong kagat. Ano sila bumibitaw. Hindi ganun kabagsik o katuso ang isang gagamba. Walang white label. Karamihan nilalaban mga gamba may ano yan, may loot yan, yung mga walang humpay na mga kagatan. Yan. Walang ano yan, ay may white label yan, pero kagaya nito walang ano. Tingnan mo, nabinom na ito. Nadali siya kanina. Ito rin nadali rin, no? Kaya nag-iibitawan, kaya nagkahiwalay sila, oh. Ang hina na rin parehas. Wala, hilahod na rin. Tingnan natin kung kakagatin pa niya. Pero pag may load yan, mga gamba, dinakman na niya yan. Tingnan natin kung maglalapit pa sila. Wala na, oh. Wala na. Yun. Parehas ng lubot, mga gamba. Parehas silang ng lubot. So yun, hanggang dito lang. Maraming salamat. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH.
So, ayun, salamat kay Tatay Mendo. And yan, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!